Our next speaker is a fellow Filipino, a fisherman who hails from the province of Batangas. Please welcome the chairman of Batay Dagat Network of Batangas, Philippines, Mr. Rodrigo de Jesus. Magandang umaga po sa ating sa inyong lahat. Kinalulugod ko po ang pagkakataong makapagsalita sa harap ninyong lahat at ibahagi ang aming kwento sa lalawigan ng Batangas. Ako po si Rodrigo A. De Jesus mula sa Kalatagan, Batangas at chairman ng Banta Batangas Bantay Dagat Network. Ang Bantay Dagat po ay isang samahan ng mga voluntaryong mamamayan ng pamayanan mula sa hanay ng maliliit na maangisda na binuo ng lokal na pamahalaan at binigyang kapangyarihan na makapagpatupad ng batas pangisdaan upang mapangalagaan ang karagatan pati na rin ang kalikasan. Noong mga taong taong 1970s nakita ko ang malawakang pangisda gamit ang dinamita at ang laganap na pamalakaya ng mga commercial fishers sa aming municipal waters. Marami sa aking kasamahan ay iniwan na lamang ang pangisda dahil na rin sa kakaunting huli at di na sumasapat na kita sa pangisda. Mula sa 10 kilo, bawat araw na huli ay bumaba na ito sa dalawang kilo bawat araw. Dahil dito, nahikayat ko ang iba ko pang kasamahang mangisda na bumuo ng isang voluntaryong grupo na magbabantay sa dagat ng balayan laban sa mapamansalang pangisda at pagpasok ng malalaking mamamalakaya. Taong 2002, kami ay nabigyan ng pagkakataong makapagsanay at naging bantay-dagat volunteers. Kasabay ng pagkabuo ng aming grupo sa aming municipal, municipalidad sa Kalatagan, sa tulong ng mga non-government organization, ng national government agencies, gaya ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, BIPAR, at ito, at iba pang mga partners. Ang, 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 ibang mga bayan sa Batangas ay nagbuo na rin ng kanilang pantay dagat. Sa panguna ng Provincial Government, Environment and Natural Resource Office, PGENRO, at pakikipagtulungan ng iba pang kabalikat, Napagbuklod ang aming initiatives na ito sa ilalim ng panglalawigang Integrated Coastal Management ICM program upang magkaroon ng isang nang iisang adikain ang ang iba't ibang munisipalidad para sa likas kayang pagulat sa karagatan ng Batangas. Sa ngayon, ang Bantay Dagat Network ng Batangas mula sa anim na bayan ay unti-unti itong lumaki. Sa kasalukuyan, kami ay binubuo ng 419 individual na kasapi mula sa labing dalawang bayan na kinatawan at isang lunsod sa lalawigan ng Batangas. Ang pantay dagat ng bawat bayan ay regular na nagsasagawa ng seaborne patrolling upang hindi na lumapit o pumasok sa aming nasasakupang katubigan ang mga komersyal na palakaya. Nagsasagawa din kami ng foot patrol upang mabantayan ang aming baybayin laban sa nagnanais na gumawa ng iligal na pangisda pati na po ang lugar bakawanan. Kami ay nagsasagawa din ng IEC o Information Education Campaign sa pamayanan upang ipaliwanag ang nilalaman ng batas pangisdaan o ng RA 8550. Natutuwa kami na sa pamamaraang ito, naihikayat ang bawat miyembro ng komunidad na magpagtulungan sa amin sa pangangalagaan ng karagatan. Dagdag pa rito, ang patuloy naming pag-aaral at pagbabalik-aral sa mga lokal ordinansa upang matiyak na ang lokal na batas ay ang pa rin sa pangkasalukuyang sitwasyon. Upang mapalakas ang aming samahan, kami ay dumadalo din sa mga pagsasanay at seminar na nagbibigay sa amin ng karagdagang kaalaman. Mula sa Dilis at Galunggong na nahuhuli namin noong panahong may malawakang illegal na pamamalakaya. Natutuwa kaming ibahagi sa inyo na ngayon ay dumami na at mas malaki na ang aming huli gaya ng gulyasan, tulingan at tambakol. Sa pagkawala ng pagdidinamita, gumanda ang mga coral reefs at dumami ang turista sa aming probinsya. kinagagalak din namin na ang aming voluntaryong serbisyo ay kinikilala sa lalawigan ng Batangas. Sa tulong nila, kami ay binabigyan ng accident insurance and health insurance sa bawat taon. Ang bawat pamalaang lokal naman na kasapi ng Batangas Bantay Dagat Network ay nagbibigay din ng ununaryong upod allowance at sa tulong ng NGOs na ang aming pangangailangan sa pagpapatrolya tulad ng patrol boat at ng mga kagamitan Hindi biro ang maging isang bantay dagat. Marami itong ka kaakibat na sakripisyo at minsan nalalagay din sa panganib ang aming buhay dahil sa mga pananakot at detret na aming natatanggap. Kaugnay nito, hinihiling namin di lamang sa Batangas, ngunit maging sa lahat ng dako na may community-based law enforcement na mapag ibayong protection sa mga tulad naming Bantay Dagat Volunteers. Sa kabila nito, pagpapatuloy na, pa magpapatuloy pa rin kami sa aming tungkulin dahil naniniwala kami at nakikita namin ang aming sakripisyo ay para sa kapakaran at kapakinabangan ng nakararami. Kinararangal naming maging bantay dagat. Naniniwala kami na malaking tulong ang aming gawain sa panunumbalik ng masaganang huli ng mga isda sa Batangas. At sa pangangalaga na rin ng aming katubigan, magpapatuloy kami sa aming adhikain at serbisyo di lamang para sa pangkasalukuyang panahon, Pati, pati na rin sa susunod na salinlahi maraming salamat po Maraming salamat po Mr. De Jesus sa inyong pagbabahagi ng inyong napakagandang karanasan sa Batangas Thank you very much for sharing with us that amazing story of uh, your work as volunteers in Batangas Bantay Dagat by the way ladies and gentlemen translates to guardian of the seas very appropriate don't you think